Pinapaitan mga birds. So, may nalanitan man na, hindi sungo tayo. Tanda kasara. Ayos. Si Uncle Ramanam, ito ya. Tawango ka. Biyuda ka naman dama. Kabin kayo atas, di ba? Dawin tayo pa agad ya. Dawin. Ya. Dawin tayo po. Kasi lang sa yung kotak ko. Yan, kanto na ito mga tuwan. Palay ka tanong? Pero gamay mo. Isang tag-isa ka gatusok sinta pa. Niya mo kan? Hindi na lain. Plata. Bing ko naman. Ada ni version ti dinuguan ti Ilocano. Yang ako ate Angkal. Nyate nga ako ah. Aboy. Igado? Igado atay. Ate ti igado. Ay. Apritada kayam. Apritada atoy. Sa atin yung pugunan, mga birds. Impataga nga pugo, ay impataga nga dalikan. Pugon. Ano yung luluto mang kain niya na? Pinapaitan. Ha? Pinapaitan. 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 Ito yung kasaran kasi di kasaran ito yan may mga birds. Adobo mga birds. Tadi kan pa? Mati, di way ka jay. Natulog di way. Mati. Dati lagi yung tiyo ah. Ay mataas sa lakay. Lang, hindi makiwan. Tayo to pa. Langka para sa dinuguan mga birds. Ayan, tinatad ka langka ata. Thank you. Doon pupunta. Beli nga kag slice boss.
Pang restaurant. Practice guys. Kilawan mga birds. At ito na imas ta talagang Ima-ima ya. ima-ima. Ni, kurang mga nagalsimon ini kampay suka. Pampansa. Baka nagbato sa Jasin na, boys. Kira man nga. Basta na ka dunay. Hindi ah, damdama pa yan pa. Ramanan nyo, pumidot kayo. Wara-kiwara lang. Ramanan tayo pinapahitan mga birds. Sabaw lang, sabaw. Naimas na ito yung pinapahitan. Mayaten. Oh? Pinapahitan mga birds. So, may nalanitan man na, hindi sungo tayo. Tanda kasara. Ayos. Mapait. Kinakainan nila mga birds. Teng. Grabe yung teng. Mga kabigyan di bangiran. Pinagpapangalan kung kunang ke nang tayo mga di bangiran. Sige lang, sige lang. Apong maglang po yan po. Sige, nangang di bangir. Grabe di ba? Di bangir. Bayo dadi ko kusina yung ngali na lakyan. Ito si kusina yo. Hindi kayo. Ay, ground mo board. Makas na. Oh, may galing kami dito. May kilawin na rin kami. Ayan, lagyan natin dyan oh. Para hindi maano. Oh, ganyan. Ay, kain tayo mga kaburdugoy. Nakikita na wala na yung isa. Doon. Kaya nang. Hi kuya. Mga kom. Pinag-pinantro ko lang mga dadarang di atin na gitara. Ayok kayo bay. Hindi ko na dan. Kaya ba? Ano ka? Hindi ka sila dadaan. Ay, parang. Hindi nga. Ano ba eh? Bakit ka dadaan? Nagana ka din eh. Na, sinisin na. Wala ka lang din eh. Ngayon nakatala ka di timplada ni. Ngayon nakatala yung timplada ni Unas. Nadami na eh. May tayo pinagkakab na si Kalamansi. Dati na nang mga may may Nadaway. Yung timplada ni Unas. Dapat ni Unas nga eh. Sisa rute. Awal talaga. Buduran. Sinamitan mo boys. Nagmaya tilawaknan. Ada di pagpagata nga sinamitan. Si Lucano. Marinate mo bird. Nya tinga luto nang. Adobo. Ano may sa fritada? Fritada to. Ato di adobo. Aji nakasanga ito ta jine. Sinamitan. Kumba. Dadawan dan mga birds. Karan di mantika na ito yung sinamitan. Okay. So, ipukuntayin niyo mga birds. Oh, ano nyo yan? Ganda ng pagkagawa mga birds. Ang pukul natin. Ayan o. Wow, init. Ayan ang mga birds. Lalagay lang yung mga bawang. Sa gitna.
Sibuyas. Ano, ito na yung adobo mga birds. Nagsasala na na po! Tayo maluto din mga birds. Tagapulot. Ito tagapulot na. Op! Asukar. Talagang asinamitan natin mga birds. Dato ni naikamit nga asukar. Ato mo din tagapulot na. Si Uncle Ramanam, ito ya. Tawango ka. Biyuda ka naman jama. Oh, nalaing naglutaw. Like daw. Naimas. Naraman. Go! Naluto yung sinamitan din mga birds. Sana na eh. Ramanan tayo din sinamitan ng mga birds.